Paano gumawa ng expository sermon? Tara, pag-aralan natin 'to. Magandang araw po sa inyong lahat at ngayon po ay mag-aaral tayo ng salita ng Panginoon. At ngayon po ay uh, magtuturo po ako kung paano po gumawa ng expository preaching. So meron pong iba't ibang mga pre, uh, preaching style po. No? Meron topical, meron uh, textual, then meron din naman pong expository. So sa mga klase ng preaching, yung expository po yung parang masabi natin medyo may kahirapan at para bang dito po no sa expository preaching parang ini sa mga nakapag-aral sa Bible school. So halimbawa, uh, graduate ka ng isang Bible school. So at na-invite ka po sa isang uh, simbahan, expected na mag-preach ka ng expository preaching kasi yun po yung parang pinaka sabi nating right way no ng uh, pagbabahagi uh, ng salita ng Panginoon. Sempre po sa mga let's say leaders ng church na walang let's say background sa training school ay uh, okay din naman po yung topical, yung textual po. Pero maganda rin po na yung pastor nyo o yung leader nila ay uh, maturuan din po kayo kung paano gumawa ng expository preaching sapagkat naniniwala po ako na true expository preaching po is mas titibay, mas lalago, mas uh, magkakaroon ng uh, uh, knowledge o good foundation yung mga members natin at uh, I'm sure na ito po ay magdudulot sa kanila ng uh, spiritual growth so sa akin pong pagkakalam so napakarami pong ano no, mga uh, books regarding sa pagtuturo ng uh, uh, expository preaching pero sa pagkakalam ko ang isa sa mga parang let's say naging sikat or naging uh, ginamit maging sa mga bible school naging textbook ay yung book po ni ano Haddon Robinson yung Biblical Preaching uh, sa Biblical Preaching po nandiyan dyan yung uh, uh yung big idea si Haddon Robinson po yung nagano niya no promote tapos yung style niya is subject ka complement unlike sa ibang mga uh, books po ay iba rin naman din po yung uh, tinuturo nila no so sa Old Testament po meron po akong professor sa Old Testament iba po yung approach niya iba yung tinuro niyang uh, para bang kung paano yung expository preaching no at iba po yung textbook namin si McKinsey po at si Walter Kaiser mga ano yan, mga Old Testament scholars so nagagamit ko naman siya both pareho po no depende sa text na aking ina-approach tapos meron din pong uh, yun yung yun develop yung thought flow po no. Pero any books po na about sa expository preaching ay pwede natin bilhin at I'm sure na matututo tayo. Pero dito po sa aking uh, ituturo is yung let's say sabi natin yung common na uh, tinuturo or textbook sa Bible school before, hindi ko po alam ngayon no. Uh, si Haddon Robinson yung biblical preaching so sayang po dahil uh, wala po nawala yung ano no yung biblical preaching ko na book so papakita ko na lang po diyan sa may uh, sa may uh, screen no yung itsura ng uh, biblical preaching ni Hadon Robinson at uh, dito po sa Pilipinas meron pong uh, hindi ko alam kung sino-sino po yung mga pastor na para bang inadapt yung idea or yung philosophy ni uh, Hadon Robinson no pero isap sa mga pastor dito sa Pilipinas na nag-adapt ng idea ni Haddon Robinson ay si Pastor Nomer Bernardino. So, praise God dahil po meron po akong book ni Pastor Nomer Bernardino. So, nakaten pa po ako one time sa ano niya, sa mga lessons niya before, no? So, papakita ko po. So, kung meron po kayong uh, pera, pwede po kayong bumili nito ni ano no, uh, by the book po ni Pastor Nomer Bernardino. So ganyan po yung itsura before pero hindi ko po alam kung nagkaroon na ng mga ano, revision. So yan po, si Nomer Bernardino po ay yung principles o yung idea po ni Hadon Robinson na big idea, na homiletical, tsaka uh, subject complement ay uh, ganoon din po yung kanyang tinuturo. So let's say sabihin natin si Pastor Nomer Bernardino yung Filipino version ni Hadon Robinson. So kung wala po kayong libro neto at libro ni Hadon Robinson, maganda po na tumingin kayo sa mga national bookstore or sa mga Christian bookstore. No? I think mga 300 to 400 plus lang po yung isang book. So sige po, uh, ituturo ko po yung kung paano gumawa ng uh, biblical preaching no? o yung expository preaching mula sa concept ni Hadon Robinson na big idea, homiletical at exegetical. Ano po ba yung big idea na concept ni Hudson Robinson? Pag sinabing big idea, masasabi po natin to na summary po no para bang itong talatang to, let's say halimbawa uh, John chapter 1 verses 1 to 14. Ano ba yung big idea? Ano ba yung summary ng uh, John chapter 1 verses 1 to 14? Yun po yung big idea. At uh, hanggat maaari po is ilimit po natin yung big idea into four words or I mean uh, eight words po no, eight words. At uh, sa ibang mga scholar, sa ibang mga nagtuturo ng Bible po ay sinasabi nila tong perekopi. So maliwanag na po tayo dito sa big idea ni Haddon Robinson. Ibig lang sabihin nito is summary po no ng talatang ating uh, pinag-aaralan. Hanggat maaari is ilimit ng eight words. Ngayon tingnan po tingnan ulit tingnan natin yung ano no yung sinasabing uh, subject at complement. Now regarding naman po sa subject na tinuturo ni Hadon Robinson, kapag sinabing subject hindi po to yung katulad sa English no yung subject verb agreement, hindi po ganun po no. Ang ibig lang pong sabihin dito ni ni Hadon Robinson na tinatawag na subject, ano po to kapag titignan natin at pag-aaralan natin to, ito po ay in a form of question sa preaching po, ito po yung parang ano, homiletical question. No? So, yun po yung subject. So, halimbawa po is, uh, bakit kinakailangan pumili ng godly leaders? So, halimbawa, yun po no, ang uh, example po ng subject. So, basta tandaan po natin, kapag sinabing subject sa concept ni Haddon Robinson, ito po in a form ng question. Ngayon, pagdating naman po sa complement, sa concept po ni Haddon Robinson, ito po yung answer doon sa question. So, kung yung subject is in a form of question, yung complement po is, ito na po yung answer doon sa question. So, halimbawa, again, sa subject natin, no, bakit kinakailangan ng godly the leaders? Then, halimbawa, number one complement, dahil uh, sila ay magiging example sa pamumuhay. Halimbawa lang po, no? So, yun po yung example ng complement. Ito po ay uh, masasabi nating Uh, answer doon sa question doon sa may subject. So another term po para sa pag-aaral ng uh, biblical preaching ni Hudson Robinson yung, yung word na tinatawag na exegetical. So from the word exegesis no, inaalam natin pinag-aaralan natin yung Bible text at inuunawa natin kung ano ba yung ibig sabihin noon. So yun po yung uh, point doon no. So parang pag sinabing exegetical, ano yung sinasabi, ano yung mensahe noon. O let's say sabihin natin noong unang panahon. Then eh uh, pagka nakuha na po natin yung exegetical, yung ibig sabihin noon, meron po siyang uh, panibagong term na binabanggit yung tinatawag na homiletical. So ano naman po yung ibig niyang sabihin ngayon? So yun po yung pagkakaiba ng ano no exegetical sa homiletical. So pag sinabing exegetical noon, tapos kapag sinabing homiletical po is ngayon. So sa kanya exegetical merong subject complement tapos sa uh, pagkatapos non homiletical subject complement so ganyan po yung kaniyang uh, paraan ng pagtuturo or pagkukuha uh, no ng uh, let's say ng outline or pag-aaral ng ng Biblia ngayon po subukan natin na uh, kumuha ng example no dito po sa book ni Nomer Bernardino kasi nga po uh wala po yung uh, preaching uh, book ko kay Hadon Robinson para mag makakuha lang po tayo ng idea no sige ah, kung paano ba to ginagawa sige po sabi po rito no ang example po niya is sa uh, Ecclesiastes chapter 12 verse 1 so mapapansin po natin dito sa kanyang example wala po siyang binanggit na big idea no kundi subject complement lamang po then sabi po sa text niya remember your creator in the days of your youth before the days of trouble come and the years approach When you will say I will find no pleasure in them. So yung subject po niya, sabi nga po natin in a form of question no. When you should think about God. Kailan daw natin na uh, iisipin o alalahanin ang Diyos? Ang complement niya is while you're still young, habang ikaw ay bata pa. So dito po sa subject na to, ito yung uh, pag naging sermon na po to. Ito yung uh, sermon question tapos yung complement po is eto na po yung main points. So base po dito sa subject complement niya, meron lamang po siyang isang main points. Pangalawang example po no dito sa 1 Timothy chapter 5 verses 1 to 3. Do not rebuke an older man harshly, but exhort him as if he were your father. Treat younger men as brother, older women as mother, and younger women as sister with absolute purity give proper recognition to those widows who are really in need. So, ang subject po niya, sabi nga po natin in a form of question, no? So, how should we relate to others as we minister to them? Ang complement niya, treat them as you would member of your own family. So, based pa rin dito sa, ano, sa kanyang illustration, example ay meron lamang po siyang isang main points pa rin po, no? Pangatlong example po niya dito sa Psalm chapter 32 verses 1 and 2 sabi rito no uh, Blessed is the person whose transgressions are forgiven whose sins are covered Blessed is the person whose sin in the Lord does not count against him and in who whose spirit there is no deceit So sa subject niya again in a form of question who is the blessed person So sa pag tatanong po no gamitin natin yung mga tanong no yung who, what, when, where. Tapos try nating sagutin no kung ano po yung magpipit doon sa sentence. Then ang complement niya the honest individual who sin in the Lord has forgiven. So again dito po sa kanyang uh, uh, example, meron uli siyang isa lamang pa rin pong main points. Payo ko po pala no kung bago pa lamang po kayo na mag-try nito. Try nyo pong uh, simulan muna sa mga maliliit na verses o konting verses para masanay lang po kayo, no. At ngayon naman po, magbibigay ako ng illustration, no, example na mahabang Bible verses based doon sa ginawa ko na po, no, yung personal na gawa ko na po to para lamang po makita nyo po. Sige po, tignan po natin. So, ito naman po yung example na gawa ko, no. Halimbawa ay... Uh, napakahabang text yung ating uh, pag-aaralan. Dito po sa ating uh, example na gawa ko is 1 Timothy chapter 1 verses 3 to 11 po. So dito sa gawa ko hindi na ako nakagawa ng ano no, yung big idea. Pumunta na agad ako dun sa exegetical idea no. So sabi ko rito sa exegetical idea, merong subject tapos complement no. Sa exegetical sinasabi natin ano ba yung sinasabi noong unang panahon po to. So, yung subject, sabi po natin, is in a form of question, sabi rito, Why did Paul urge Timothy to charge certain men not to teach what is Paul's? Yun po yung ating question o yung subject. Ang complement po, sabi rito, Paul urged Timothy to charge certain men not to teach what is Paul's because they teach different doctrine, they devote themselves to myths and genealogies, they have wrong motives and they distort the power proper use of the law so basahin nyo na lang po ng ano no yung maigi yung 1 Timothy chapter 1 verses 3 to 11 para mas maintindihan nyo po itong uh, sinabi ko so yun po yung exegetical no nakuha na natin yung unang panahon sabi nga natin yung unang panahon ngayon pupunta naman tayo sa homiletical idea yung papaano natin i-apply yung natutunan natin noon sa panahon natin ngayon o yung homiletical idea. So ngayon po, punta tayo sa homiletical idea sa panahon po natin ngayon. Pa paano po natin i-apply? Sabi po rito, no, subject, sa again, in a form of question, since ang exegetical idea is why did Paul urge Timothy to charge certain men not to teach what is false, sa panahon po natin, sabi rito, no, why we must rebuke false teachers. So yun po yung homiletical idea natin. Then ang complement po yung sagot po no doon sa may uh, question. We must rebuke Paul's teachers because they teach different doctrine, they devoted themselves to myths and genealogies, they have wrong motives and they store, distort the power proper use of the law. So yun po yung homiletical idea. So na transfer na po natin yung idea noon sa panahon natin ngayon. Ngayon gagawin na, na gagawin na po natin siyang uh, preaching outline po no. So punta po tayo sa preaching outline no. Pwede sabihin natin uh, four reasons why we must rebuke false teachers according to 1 Timothy chapter 1 verses 3 to 11. So ito po 'yung parang uh, homiletical question no. Uh, four reasons why we must rebuke false teachers. So ang outline po natin, we must rebuke false teachers because number one, they teach different doctrine. Number two, they devoted themselves to myths and genealogies. Number three, they have wrong motives. Number four, they distort God's intention for His law. O yung ano sabi rito, to point to the gospel of grace. So ngayon po gagawa tayo, no? or I mean gagawa kayo. Subukan ko po na kayo ang kausapin. At ang text po natin, halimbawa po no, ito yung ating napili, John 3.16, alam na alam naman po natin no, sabi rito, for God so loved the world that he gave his one and only son that whoever believes in him shall not perish but have eternal life. So apply natin yung idea ni Haddon Robinson. So, so ang unang hinahanap po is yung big idea o yung summary. Ano po ba yung summary ng uh, John 3.16 para sa inyo? Sige nga po, sagot Sa akin po, ito yung aking summary, no? Sa akin po, ito po yung aking uh, big idea, God loves us po. No? Kung bibilangin po natin, God loves us. Tatlo lang po, tatlong words lang po yung ginamit natin. O pwede rin naman po, ano, God loves us all. Pwede ganun. O di kaya, God, God loves uh, humanity, God loves the world, yung mga ganun po. No? So I'm sure ha, halos pare-pareho po tayo ng idea about dun sa may John 3.16. Ngayon po tignan natin sa exegetical. No? Sabi rito, subject Why did the loving God send His Son to the world? Kaya nga sabi nga po natin yung subject is in a form of question. Then ang complement po is sa uh, sasagot doon sa uh, subject. No? Sabi rito, The loving God sent His Son to the world so that whoever believed should not perish but have eternal life. So yun po yung complement. So ngayon, papaano naman natin to from exegetical is gagawin homiletical sa panahon po natin ngayon. So ito po yung sample na ginawa ko dito sa homiletical no, subject why our loving God the Father send his son to the sinful humanity so kasi ngayon na po yan no, sa panahon natin ngayon. So ang uh, compliment ko naman po dito is eh uh, ito po no basahin. Sabi po dito no, compliment our loving God send his son to the sinful humanity so that whoever believes in Christ will will not go to hell but in heaven. So yan po yung complement ko. Ngayon po, mula dito sa complement natin sa homiletical, papaano na po natin to gagawin ngayong yung uh, outline sa ating preaching. So ito po yung uh, sample po. No? So yan po, no, nakalagay sa text, John 3.16. Tapos sa team, bahala na po kayo mag-isip ng team nyo po. No? Tapos ito po yung question, ito po yung homiletical question na nakuha natin doon sa uh, subject na question no, sa homiletical. Sa rito, why our loving God the Father sent his son to the sinful humanity. So tingnan po natin kung ano yung naging sagot natin li. So ito po yung naging sagot natin no. Sa rito, sabi po dito, God sent his son to the sinful humanity so that whoever believes in Christ number one will not go to hell, not perish. Then number two will receive eternal life in heaven. So meron po tayong dalawang uh, uh, main points po no na ipapaliwanag So ganun po yung paggawa ng ano ng uh, sermon na outline na kung saan gamit po yung biblical preaching ni Haddon Robinson. So sa simula po suggestion ko po ay uh, mga maliliit na Bible text, then later on kapag nasanay na kayo ay uh, malalaking Bible text na po no. Panghuli po magbibigay ako ng mga tips sa pag-aaral at paggagawa uh, po ng sermon no. So una po be sure po na alam nyo po yung background ng libro na pinag-aaralan ninyo. So, napakahirap pong gumawa ng uh, sermon kapag hindi nyo po alam yung background ng libro na pinag-aaralan ninyo. Pangalawa po, sa pagpili ng text, very crucial po yun ang pagpili ng text, especially kapag medyo mahaba. Uh, kapag medyo mali po yung pagpili nyo ng text, mahirapan po kayong gumawa ng ano, yung big idea. Hindi nyo po mapag, sa, ano, kung sa bigas po. No, parang hindi nyo mahawakan ng maayos. Pangatlo po ay basahin ng ilang ulit or paulit-ulit ang uh, talata na inyong uh, ipipreach po. no, So, para makita niyo po yung at maunawaan nyo po kung ano yung sinasabi ng talata. Pangapat po is uh, gumawa ng thought flow. Ibig sabihin nyo parang... Uh, uh, outline no ng yung talata halimbawa verses 1 and 2 ay patungkol sa ganito verse 3 and 4 patungkol sa ganyan o di naman is kung marunong kayo magdiagramming maganda po na i-diagram niyo rin po yung mga talata para makita niyo po kung ano yung subject ano yung yung uh, verb yung mga ganun po no Panglima po, maganda na i-compare po yung inyong Bible text o yung talata sa iba pang mga Bible versions po no para makita niyo po kung baka may mga variants. Pag sinabing variants po, may mga word na parang magkakaiba no. So kapag meron pong mga ganon, maganda na i-check natin sa original text kung ano po yung ibig niyang sabihin. Pang-anim po, i-exegit ng maayos. Halimbawa, yung may mga words na kailangan bigyan ng linaw ay kinakailangan pong exegit yon at tingnan uh, tignan talaga sa original language kung ano yung ibig niyang sabihin. At kung may mga words na para bang hindi natin maintindihan, maganda na aralin din po natin sa original language. Pangpito po is mag-practice na gumawa ng sermon, no? Kahit na let's say isang verse or isang talata, kahit na hindi po kayo na sabihan na or let's say naka-schedule na mag-preach, maganda po na nagpa-practice po kayo para po uh, may sinasabi nga po 'di ba na practice makes perfect. pang Pangwalong tips ko po is makinig po kayo ng mga sermon ng ibang pastor, no? Especially yung sermon na ginagawa ninyo. Let's say, ang talata ninyo, James chapter 1, verses 1 to uh, 6. Try nyo pong makinig sa mga ibang pastor na yun din po yung ano nila, no? Yung isi-sermon o yung ipipreach para magkaroon po kayo ng parang idea din. Number nine na tips ko po kapag nakakagawa kayo ng mga sermon outline ay uh, itago nyo po, no? sa let's say nasa papel siya itago niyo i-compile niyo o di kaya nasa notebook po siya ay i-compile niyo just in case po na biglaan halimbawa umalis yung pastor ninyo, pumunta sa ibang lugar tapos uh, bigla ang may kailangan mag preach meron po kayong uh, may, uh, kukuha agad no, para gawin at i-preach pang sampu po is mag-invest po kayo kung meron po kayong mga extra pera mag-invest kayo no bumili kayo ng mga books mga good books para na, may kinalaman sa paggawa ng sermon, may ginalaman sa pag i -exegit. So, yung mga ganun po, O no? di ka bumili ng mga Bible software. So, yun po yung aking mga tips. Sana po ay uh, natuto at na-bless kayo. No? paki like, share, and subscribe po para updated kayo sa mga future content na aking uh, gagawin na meron pong kinalaman sa Biblia. God bless po.